Chronicles of Silong Part 2. Sa pagpapatuloy, bumagsak sa sahig ang mundo ni Zilong. Nakatayo si Estes sa tabi ng kama, nakahiga si Wanwan. Maputla, halos hindi na humihinga. Ang kristal sa dibdib niya ay kumikislap ng malamlam na liwanag. Parang kumakain ng huling lakas niya. "Anong ginawa mo sa kanya?" Sigaw ni Zilong, nanginginig ang kamay sa galit at takot. Kalmado si Estes, sobrang kalmado. "Ginagamot ko siya." Sabi nito sa sarili kong paraan. Sinungaling. Sumugod si Zilong, ngunit sa isang kumpas ng kamay ni Estes, itinapon siya ng hangin palayo. "Ben!" Tumama si Zilong sa pader. Umubo siya ng dugo. "Hindi mo naiintindihan," sabi ni Estes habang lumalakad papalapit. "Ang mundong ito ay bulok. Kailangan itong masunog para may bagong tumubo." "Isa ka sa basag na mata," sabi ni Zilong pilit tumatayo. Ngumiti si Estes, hindi na ang ngiti ng manggagamot kundi ng panatiko. Higit pa roon, sabi niya, "Isa ako sa mga nagtatag." Nanlaki ang mata ni Zilong. Ang mga bayani ay simbolo ng pag-asa. Patuloy ni Estes, "Kaya kailangan silang magpatayan kapag nawala ang mga simbolo. Ang mga tao ay hahanap ng bagong Diyos. At ikaw ang gusto mong maging Diyos." Singhal ni Zilong. Umiling si Estes. Hindi may mas karapat-dapat. Umandar ang liwanag sa paligid ni Estes. Mga simbolo ng sinaunang mahika ang lumitaw sa hangin. Sumugod si Zilong buong galit. Sumabog ang sahig, ngunit bago pa tumama ang sibat, isang pader ng liwanag ang humarang. Bumalik ko si Zilong. Umatras. Muling sumugod. "Wala. Hindi ka mandirigma," sabi ni Estes, "isa kang sandata." Itinaas niya ang kamay. Bumigat ang hangin. Parang may humahawak sa dibdib ni Zilong. Napaluhod siya. Biglang umubo si Wanwan. "Zilong!" Napalingon si Zilong. Pinilit imulat ni Wanwan ang mga mata, ngumiti siya mahina. "Huwag mo akong isipin." Bulong niya, "Tapusin mo siya." "Hindi," sagot ni Zilong. "Hindi kita iiwan." Ngumiti si Wanwan. At doon, umagos ang luha ni Zilong. "Salamat," sabi ni Wanwan sa lahat. At biglang, bumukas ang mata ni Wanwan na mas malinaw. Ang maliit na crossbow niya, na nasa gilid ng kama, ay biglang lumipad sa kamay niya. Tuwang! Isang palaso ang tumama sa balikat ni Estes. Napatras siya. "Imposible," sabi niya. "Hindi pa ako tapos." Pulong ni Wanwan. Nawala ang mahigpit na hawak sa dibdib ni Zilong. Sumugod siya. Isang saksak. Nabutas ang baluti ni Estes. Isang sigaw. Ngunit hindi ito namatay. Sa halip, tumawa siya. "Huli na," sabi ni Estes na ilipat na ang kailangan. "Ano?" sigaw ni Zilong. Bumagsak si Wanwan sa kama. Muling namutla. Sumugod si Zilong. Hinawakan siya. "Wanwan, wag mo akong iwan." Hinawakan ni Wanwan ang pisngi niya. "Zilong, wag kang matakot sa magiging ikaw." Napangiti siya. "At wag kang magalit sa mundo, kahit masakit." Isang huling hinga. Tumigil ang dibdib niya. Tahimik, walang kulog, walang sigaw. Parang naputol ang mundo. Niyakap ni Zilong ang katawan ni Wanwan. Hindi siya umiyak agad. Parang nawala ang tunog sa mundo. Unti-unti, nanginginig ang balikat niya. At doon siya sumigaw. Isang sigaw na parang dumurog sa langit. Biglang dumilim ang silid. May isang figura na lumitaw mula sa anino. Matangkad, balot ng itim. May mga pulang mata. Sayang, sabi ng nilalang, akala ko mas tatagal pa siya.
Napalingon si Zilong duguan, luhaan, galit na galit. Sino ka? Singhal niya. Ngumiti ang nilalang. Ako ang arkitekto ng digmaan. Ang nagbubulong sa mga hari. Ang nag-aalok ng kontrata sa mga asasin. Ang nagtanim ng takot sa puso ng mga bayani. Lumapit siya sa katawan ni Wanwan. Parang tinitingnan lang ang isang sirang laruan. Salamat sa sakripisyo niya. Sabi niya, dahil sa kanya, tuluyan ka ng mababasag. Dahan-dahang tumayo si Zilong. Hindi na siya umiiyak. Pero ang mga mata niya parang walang ilaw. Hahanapin kita, sabi niya, at kapag nahanap kita, hindi na kita papatayin. Natawa ang nilalang. Gusto ko yan, at naglaho sa dilim. Inilibing ni Zilong si Wanwan sa ilalim ng puno sa labas ng lungsod. Walang seremonya, walang tao, siya lang. Itinarak niya ang sibat sa lupa. At sa araw na matalo ko sila, bulong niya, ibabalik ko ang kapayapaan o susunugin ko ang mundong ito kasama nila. At sa sandaling iyon, may namatay na bayani. At may ipinanganak na alamat na puno ng galit. 3 linggo. 3 linggo na mag-isa si Zilong. Hindi na siya nakikipag-usap sa mga nayon. Hindi na siya tumitigil para tumulong kapag may humarang, binubura niya. Hindi na siya sumisigaw sa laban. Hindi na siya nagbabanta. Tahimik na lang siyang pumapatay. At saan man siya dumaan, may chismis, dumaan ang dragon. May naiwan na dugo, may naiwan na mga bangkay. Ngunit sa gabi, kapag nag-iisa siya, hinahawakan niya ang maliit na palamuting iniwan ni Wanwan. At doon lang siya nanginginig. Sa isang lumang tulay na bato, may isang lalaking nakaputi at asul na baluti ang naghihintay. Hawak niya ang rapier na parang bahagi ng kanyang kamay. Lancelot! Zilong! Sabi niya, magalang ang tinig. Narinig ko ang ginagawa mo. Hindi sumagot si Zilong. Nagpunta ako hindi para hulihin ka, patuloy ni Lancelot, kundi para pigilan ka. Dahan-dahan tumingin si Zilong. Lumayas ka! Malamig niyang sabi. Umiling si Lancelot. Hindi kung magpapatuloy ka sa ganitong landas, hindi ka na magiging bayani, isa ka ng kalamidad. Tahimik. Pagkatapos, itinarak ni Lancelot ang espada sa harap niya. Kung gusto mong tumuloy, kailangan mo munang dumaan sa akin. Hindi sumugod si Zilong, si Lancelot ang nauna, isang iglap na sa harap na siya. Shing! Isang mabilis na hiwa sa dibdib ni Zilong, mababaw pero malinaw. Sumagot si Zilong ng saksak, ngunit nawala si Lancelot. Hindi mo ako matatamaan sa galit, sabi ng boses mula sa likod. Isang hiwa sa likod ni Zilong, isa pa sa tagiliran. Ang bawat galaw ni Lancelot ay malinis. Walang aksaya, walang galit parang sining. Samantalang si Zilong, mabigat ang bawat atake. May puwersa, may puot, nagbanggaan ng bakal. Klang! Tumilapon ang mga bato sa tulay. Hindi ka ganito dati, sabi ni Lancelot habang umiikot. May pinoprotektahan ka noon. Patay na, sagot ni Zilong. Muling sumugot si Lancelot. 3 sunod-sunod na dash, 3 sugat sa katawan ni Zilong. ngunit hindi
Umatras si Silong. Ngumiti siya, isang ngiting walang saya. Hinayaan niyang tumama ang susunod na hiwa. At sa mismong sandaling yun, hinawakan niya ang braso ni Lancelot. Isang malakas na saksak sa balikat. Tama! Napatras si Lancelot, duguan! Hindi ka dapat sumalo ng ganon! Sigaw niya. Biglang nagbago ang hangin. Ang aura ni Zilong mabigat, madilim at mapanganib. Parang may umuungol sa loob ng kanyang dibdib. Ang dragon, Zilong, bulong ng tinig sa isipan niya. Ang galit ay hindi lakas, ito ay kadena. Ngunit hindi nakinig si Zilong. Sumugod siya. Walang teknik, walang sining, puro pagwasak. Napaatras si Lancelot. Napilitan sa depensa. Hindi ito ang gusto mong maging. Sigaw ni Lancelot. Huli na sagot ni Silong. Tumalon si Lancelot. Sinubukang tapusin ang laban sa isang perpektong trust sa puso. Ngunit tinabig ni Zilong ang espada at sinaksak niya si Lancelot sa tagiliran. Bumagsak si Lancelot sa tuhod. Tahimik! Maaari na siyang patayin ni Zilong. Itinaas ni Zilong ang sibat, ngunit sa isip niya, ang ngiti ni Wanwan, ang boses niya, ang huling hinga niya. Nanginginig ang kamay ni Zilong at sa wakas, ibina niya ang sibat. Lumayas ka, sabi niya, at huwag mo na akong sundan. Tumingin si Lancelot sa kanya. May sakit, may ginhawa. Hindi ka pa tuluyang nawawala. Bulong nito at umalis siya. Pilay, ngunit buhay. Pagkalipas ng ilang araw, narating ni Zilong ang isang sinaunang guho ng Dragon Order. Doon, naghihintay ang isang matandang tagapag-ingat. Alam kong darating ka, sabi nito. Amoy ka ng kamatayan at galit. Ano ang koneksyon ng arkitekto sa mga dragon? Tanong ni Zilong. Huminga ng malalim ang matanda. Ang arkitekto ay dating disipulo ng dragong katulad mo. Nalamig si Zilong. Tinanggihan siya ng dragon dahil gusto niyang gamitin ang kapangyarihan para kontrolin ang mundo. Pangalan? Tanong ni Zilong. Sa mga tala, tinatawag siyang Serat. Pwede pa nating palitan kung gusto mo. Kung haharapin mo siya sa galit, sabi ng matanda, matatalo ka dahil pareho kayong galit. Pero mas matagal na siyang nasusunog. Tahimik si Zilong. Sa isang lihim na lambak, nagtipo ng ilan sa mga natitirang hindi pa nababasag. Ciao, Tigreal. Wala na sa muna yan. Itinuturing na traidor. Lancelot, sugatan. Ngunit bumalik, Eudora. Gatot ka. Nang dumating si Zilong, natahimik ang lahat. Hindi na siya mukhang pinuno. Mukha na siyang bagyo. Dumating na ang oras. Sabi ni Tigreal, ang arkitekto ay gumagalaw na nag-iipon siya ng hukbo. Tumingin sila kay Zilong. Susunod ka ba sa amin? Tanong ni Chou. O mauuna ka at susunugin ang lahat? Tahimik si Zilong. Pagkatapos, sinabi niya, sasamahan ko kayo. Ngunit sa isip niya, hindi para iligtas ang mundo, kundi para tapusin siya. Naglakbay ang alyansa sa isang lupain na tila patay na ang mundo. Walang ibon, walang hangin. Ang lupa ay itim na parang sinunog ng langit. Dumaan dito si Yujong. Sabi ni Tigreal, wala siyang iniwang buhay. Naramdaman ni Zilong ang bigat sa dibdib. Isang dragon. Katulad niya, pero ibang landas.
biglang dumilim ang kalangitan. May isang napakalaking anyo na bumaba mula sa ulap. Isang dragon. Itim. May pulang mata. At ang hininga ay parang usok ng impyerno. At sa isang iglap, naging tao. Yujong. Zilong. Sabi nito, malamig ang alagad ng dragon na umiiyak sa patay. Kumapit ang kamay ni Zilong sa sibat. Hindi na sila nag-usap. Ang hangin ay sumabog ng magbanggaan ng dalawang aura. Sumugod si Zilong. Sumugod si Yujong. Wagzak ang lupa. Nagpalitan sila ng suntok. Saksak. Suntok. Sipa. Parang lindol ang bawat galaw. Mahina ka. Sabi ni Yujong, ginagamit mo ang dragon para sa awa. Mas malakas yan kaysa sa galit. Sagot ni Zilong. Biglang tumawa si Yujong. Ganito ba? Sigaw niya. At naging dragon siya. Isang halimaw na tumabon sa langit. Sumagot si Zilong. Lumabas ang espiritu ng dragon sa kanya. Hindi kasing laki, pero kasing bangis. Nagbanggaan sila sa ere. Isang dragon ang bumagsak sa lupa. Isa ang sumunod. Ang mga bundok ay nagiba. Habang naglalaban, nagsalita si Yujong. Alam mo ba kung sino ang nagturo sa akin? Tahimik si Zilong. Si Serat ang tinanggihan ng dragon ang tinanggihan din ng mundo. Nanlaki ang mata ni Zilong. Mas mahal niya ang mundo kaysa sa iyo. Patuloy ni Yujong. Kaya niya itong sinisira para baguhin. Sinaksak ni Zilong si Yujong sa dibdibib. Ngunit sinaksak din siya ni Yujong sa tagiliran. Pareho silang bumagsak. Hingal duguan. Hindi kanya papatayin. Bulong ni Yujong. Gusto kanyang masira muna. At bago pa man makabangon si Zilong, umalis si Yujong. Habang sugatan si Zilong, dumating ang hukbo ng kadiliman. Mga halimaw, mga kultist, mga bayani na nabasag na ang loob. Ambush! Sigaw ni Tigreal. Sunidlap ang digmaan. Sa gitna ng kaguluhan, isang palasong itim ang tumama kay Eudora sa likod. Bumagsak siya sa lupa. Sumiklab ang kidlat sa paligid niya sa huling pagkakataon at namatay siya sa mga bisig ni Gatot Kaka. Hindi bulong ni Gatot Kaka. Isang bayani ang nawala. Biglang tumigil ang digmaan ng lahat ng halimaw ay lumuhod. Mula sa itim na ulap, bumaba siya. Si Xerath. Hindi siya mukhang halimaw, mukha siyang isang hari. Magandang araw mga bayani, sabi niya. Nanlaki ang mata ni Zilong, ikaw. Ngumiti si Xerath, nakikiramay ako sa iyong pagkawala ang babae at ngayon ang kaibigan. Nanginginig si Zilong sa galit. Sumugod si Zilong walang plano, walang takot, puro galit. Ngunit sa isang galaw lang ni Xerath, lumuhod si Zilong sa lupa, parang may humawak sa kaluluwa niya. Hindi ka pa handa, sabi ni Xerath, pero magiging perpekto ka. Lumapit siya, bumulong kapag nawala na ang lahat sa'yo, saka mo ako kayang patayin. At nawala siya. Tahimik, nagluluksa ang alyansa at sa isip ni Zilong narinig niya muli ang boses. Kung hindi mo pakakawala ng galit, ikaw ang magiging susunod na halimaw. Inilibing nila si Eudora. Tahimik, mabigat. Tumingin si Zilong sa mga kasama niya. Kung sasama ba kayo, sabi niya, marami pang mamamatay. Sumagot si Tigreal, alam na namin yan pero kung titigil tayo, mas marami ang mamamatay. Tumingin si Zilong sa langit at sa kauna-unahang pagkakataon matapos mamatay si Wanwan, umiyak siya ulit. Tahimik ang buong kampo. Ang apoy ay mahina, ang hangin ay mabigat, walang gustong magsalita. Nakaluhod
si Gatot Kaka sa tabi ng maliit na bunton ng lupa kung saan inilibing si Idora. Hindi siya umiyak, ngunit ang kanyang mga kamay na'y nanginginig at ang kanyang noo ay nakadikit sa lupa na parang humihingi ng tawad sa isang Diyos na hindi na sumasagot. Si Tigreal ay nakatayo sa gilid, hawak ang helmet niya. Hindi niya ito maisuot, parang masyadong mabigat. Si Chu ay nakaupo sa isang bato, nakayuko tahimik, nag-iisip kung ilan pang mamamatay bago matapos ang digmaang ito. At si Zilong nakatayo sa malayo, mag-isa. Nakatingin siya sa langit, walang luha, walang galaw. Ngunit sa loob niya, parang may gumuguhong mundo. Mula nang mamatay si Wanwan, hanggang ngayon na nawalan na naman sila ng kasama. Malinaw na ang sinasabi ni Xerath ay totoo. Hindi ka niya papatayin, uubusin ka muna niya. Lumapit si Tigreal kay Zilong. Hindi ito kasalanan mo. Hindi sumagot si Zilong. Zilong, ulit ni Tigreal, kung wala ka, mas mabilis kaming matatalo. Dahan-dahang tumingin si Zilong at kung dahil sa akin, mas mabilis kayong namamatay. Walang nakasagot. Kinagabihan, habang tulog ang karamihan, may gumalaw sa anino. Tahimik, masyadong tahimik. Si Chu ang unang nakaramdam, bumukas ang mata niya. Tumayo siya ng dahan-dahan at doon niya nakita isang anino na dumaan sa gilid ng kampo. May kaaway, bulong niya. Ngunit huli na. Isang kislap ng patalim, isang sigaw, at bumagsak ang isang bantay. Sumabog ang kampo sa kaguluhan. Ambush. Mula sa lahat ng direksyon, lumitaw ang mga asasin, mabilis, tahimik, eksakto. At sa gitna ng lahat ng iyon, isang pamilyar na anyo ang lumapag sa harap ni Zilong. Gosyon. Ngunit iba ang tingin niya ngayon. Wala na ang lamig ng isang bayarang mamamatay tao. May galit na. At last, sa binegosyon wala ng kontrata, wala ng utos, ikaw at ako na lang. Hinigpitan ni Zilong ang hawak sa sibat. Umalis ka na. Malamig niyang sabi, hindi kita hinahabol. Ngumiti si Gusyon. Pero ako, hinahabol kita. Sumugot siya. Ang laban nila ay mas mabilis at mas mabangis kaysa dati. Walang salitang binitiwan. Puro galaw. Puro patayan. Sunod-sunod na sugat ang tinamo ni Zilong pero hindi siya umatras. Sa isang pagkakataon nagtagpo ang mga mata nila. Alam mo ba? Sabi ni Gusyon habang umiikot na ang taong nagbigay ng unang impormasyon tungkol sa ruta ninyo ay galing sa loob ng alyansa. Nanlaki ang mata ni Zilong. Ano? Sigaw niya. Ngumiti si Gusyon. May traidor sa inyo. Nagpanggaan muli sila. Isang saksak ni Zilong ang tumama sa tagiliran ni Gusyon. Ngunit sa parehong sandali, isang patalim ni Gusyon nang tumama sa dibdib ni Zilong. Pareho silang umatras. Duguan. Sabihin mo, singhal ni Zilong sino? Umiling si Gusyon. Hindi ko alam kung sino talaga, pero kilala ko ang galaw niya, kilala ko ang estilo. Kanino kahawig? Tumahimik si Gusyon sandali. Pagkatapos, sinabi niya ang isang pangalang parang kidlat na tumama sa buong mundo ni Zilong. Kay Chu. Parang huminto ang oras. Sinungaling ka, bulong ni Zilong. Tingnan mo ang kilos niya, sagot ni Gusyon. Palaging nauuna sa impormasyon, palaging tama ang hinala, palaging handa. Sa sandali yon, dumating sina Tigreal at Gatot Kaka at napatras si Gusyon. Bago tuluyang umatras, sumigaw siya. Mag-ingat ka, dragon ang kaaway mo, kumakain sa tabi mo. Tumahimik ang paligid. Lumingon si Zilong kay Chu. Nagtagpo ang mata nila. Walang salita, walang galit, pero may bigat.
Kinabukasan naglakbay sila ng tahimik. Walang nag-uusap. Si Chu ay palaging nasa hulihan. Si Zilong ay palaging tahimik. At habang patuloy silang naglalakad, may kakaibang nangyayari kay Zilong tuwing ginagamit niya ang kapangyarihan ng dragon. Mas mahina, mas mabagal, mas masakit. Parang may kumakain sa loob niya hanggang isang gabi. Bigla siyang napaluhod. Umuubo siya ng dugo. Sumugot si Tigreal, "Zilong, lumayo kayo! Singhal ni Zilong, wag!" Ngunit nakita nila ang liwanag ng dragon sa katawan niya. Kumukupas at sa isipan niya, narinig niya ang boses ng dragon mas mahina kaysa dati. Ang galit ay kinakain ka at kasabay nito. Kinakain din ito ang kapangyarihan ko sa'yo. Nanlamig ang puso ni Zilong. Kung mawawala ang dragon, ano na lang siya? At sa malayo, sa isang tore ng itim na bato, nakatayo si Serat, nakangiti. Maganda, bulong niya. Maganda, unti-unti ka nang nababasag. Sa likod niya, lumuhod ang isang figura. Isang lalaking may benda sa kamao. Tahimik. Umiwas ng tingin. Si Cho. "At handa na ba ang huling yugto?" tanong ni Serat. Tahimik na sumagot si Cho. Oo. Nagpatuloy ang paglalakbay ng grupo sa ilalim ng mabigat na katahimikan. Walang nag-uusap, walang nagbibiro, kahit ang hangin ay parang ayaw gumalaw. Si Zilong ay palabing nasa unahan, ngunit hindi na siya ang dating Silong, mabagal ang lakad. Mabigat ang paghina, paminsan-minsan ay napapahawak siya sa dibdib. Parang may humihila mula sa loob. Si Tigreal at Gatot Kaka ay palihim na nag-uusap. Nag-aalala, alam nilang may mali, hindi lang sa mundo, kundi kay Zilong mismo. Si Zhou, tahimik, lading nasa hulihan, lading nakamasid. Isang gabi, uminto sila sa isang guhong kuta para magpahina. Habang abala sina Tigreal at Gatot Kaka sa pag-aayos ng bantay, si Zilong ay naupo sa tabi ng apoy. Namiminig ang kamay niya nang pilitin niya ipagtawag ang kapangyarihan ng dragon. Kaunti na lang ang liwanag na lumabas. Biglang bumulwak ang dugo sa bibig niya. "Zilong!" sigaw ni Tigreal. Napaluhod si Zilong, namininig, pinipigilan ang pag-ubo. "Lumayo kayo," mahinang sabi niya. "Huwag kayong lalapit." Ngunit nakita na nila ang marka ng dragon sa kanyang katawan ay kamupagla. Parang namuupos na apoy. Sa isipan niya, narinig niya muli ang boses ng dragon. Mahina! Putol-tutol! Hindi na kita kayang suportahan ng matagal. Kinakain ka ng galit at kasabay nito, nakuubos din ako. Nanlaki ang mata ni Zilong. Kung mawawala ka, bulong niya. "Ano na lang ako?" Walang sagot. Sa dilim nakamasid si Chow. At sa mata niya, may kalungkutan at matinding pasya. Kinagabihan, habang tulog sina Tigreal at Gatot Kaka, tumayo si Chow. Tahimik. Lumapit siya kay Zilong na gising pa. Nakaupo mag-isa sa may kuho ng pader. "Hindi ka natutulog," sabi ni Chow. "Hindi ko kaya," sagot ni Zilong. Tahimik sila sandali. Magkatapos, sinabi ni Chow, "Alam mo na, di ba?" Tumayo si Zilong dahan-dahan. "Alam kong ikaw," sabi niya. "Ikaw ang nagbibigay ng impormasyon."
Pumikit si Chow. Hindi ko binusto to, sabi niya. Pero wala akong choice. Kanino? Kanong ni Zilong? Kaingserat! Bubigat ang hangin. Matagal na. Patuloy ni Chow. Bago pa mamatay si Wanwan, bago pang lahat hawak niyang buhay ng mga taong iniligtas ko noon, isang buong nayon. Kapag tumigil ako, mamangatay silang lahat. Tahimik si Zilong. Ginamit ka niya, sabi ni Zilong. Malanggo, sagot ni Chow. Ba't araw-araw sinusuka ko ang sarili ko dahil doon hinigpitan ni Zilong ang hawak sa sibat? Bakit mo sinasabi sa akin ngayon? Dahan-dahang naghanda ng tindig si Chow. Dahil ito lang huli, sabi niya, may tutos siya. Tanong ni Zilong. Patayin ka. Tahimik. Walang galaw, walang hangin. Kung ayaw mo, sabi ni Zilong, tumalikod ka, lumayas ka, hindi kita hahabulin. Umiling si Chow. Kung tumalikod ako, mamamatay sila. Nagharap sila, dalawang mandirigma, dalawang pusong wasak. At saka, dagdag ni Chow, kung hindi kita matipigilan, ikaw mismo ang magiging tulad niya. Sugod si Chow. Hindi na ito ensayo. Hindi na ito pagsubok. Ito ay patayan. Nagbanggaan sila sa gitna ng bumo. Suntok, sipa, saksak, iwas. Ngunit malinaw agad ang kaibahan. Mahina si Zilong, mabagal, mabigat, at ramdang iyon ni Chow. Hindi ka na dapat lumalaban, sigaw ni Chow habang sinisipa sa palayo. Pumamon si Zilong, duguhan, kahit wala na ang dragon. Sabi niya, hindi pa rin ako titigil. Muling nagbanggaan, isang malakas na sipa ni Chow ang sa bibig ni Zilong. Crack! Narinig ang buto. Napaluhod si Zilong. Itinaas ni Chow ang kamao, nanginginig. Patawad, bulong niya. At ibinagsak niya ang suntok. Sa sandali niyon, may isang sumigaw. Chow! Sigatot kaka. Sumugod siya at tinulak si Chow palayo. Anong ginagawa mo? Sigaw ni Tigreal, kagigising lang. Tumayo si Chow, nanginginig. Ako ang traidor. Sabi niya ako ang dahilan kung bakit sila nasundan. Tahimik. Si Tigreal ay nanigas, si Gatot Kaka ay napaurong at si Zilong pilit tumayo. Lumayo kayo, sabi ni Zilong, ito ang laban namin. Ngunit huli na, mula sa dilim, dumating ang hukbo ni Xerath. Mga halimaw, mga kultist, mga nabasag na bayani. At last, umalingaw-ngaw ang boses ni Xerath mula sa itaas ng guho. Kompleto na ang eksena. Sumiklab ang digmanan, sa gitna ng kaguluhan, tumayo si Chow sa harap ni Zilong. Dito ka lang, sabi niya, ako ang bahala. Chow, sabi ni Zilong, hayaan mo akong bumawi, sagot niya.
Sumugod si Cho sa hukbo ng kadiliman. Isa-isa. 10. 20. 30. Parang bagyo ang galaw niya. Ngunit marami sila. Masyadong marami. Isang sibat ang tumama sa tagiliran niya. Isang espada sa likod. Isang patalim sa dibdib. Lumuhod si Cho. Sumigaw si Zilong. Cho! Ngumiti si Cho. Duguan. Nakatingin kay Zilong. Sabihin mo sa kanila. Pulong niya. Hindi ako namatay bilang traidor. At sa huling lakas niya, sumabog ang lupa sa paligid niya. Isang huling atake, isang huling pag-ako ng kasalanan nang humupa ang alikabok. Patay na si Cho, tahimik ang mundo. Sa sandali niyon, narinig ni Zilong ang isang malakas na tunog sa loob niya. Parang may nabasag ang liwanag ng dragon sa katawan niya. Tuluyang nawala. Nalamig ang paligid at sa isipan niya, ang boses ng dragon ay tuluyang naglaho. Patawad, Zilong! Napatayo si Zilong nanginginig. Hindi na siya dragon warrior. Isa na lang siyang tao. At mula sa itaas, tumawa si Sherat. Ngayon, sabi niya, ngayon ka pa lang talaga nagsisimulang magdusa. Hindi umalis ang katahimikan. Kahit matapos ang sigawan, nakatayo si Zilong sa gitna ng guho. Hawak ang sibat, ngunit wala na itong ningning, wala na ang bigat ng presensya ng dragon. Wala na ang init sa dugo niya, parang may hinugot sa loob ng dibdib niya at iniwan siyang hungkag. Sa harap niya, nakahandusay ang katawan ni Cho. Hindi na gumagalaw, hindi na humihinga. Lumuhod si Zilong sa tabi niya. Hindi niya alam kung ano ang mararamdaman. Galit, lungkot, pagsisisi, lahat ay sabay-sabay na dumurog sa kanya. Hindi ka traidor. Bulong niya, naging bihag ka lang. Sa malayo, naririnig ang pagtakas ng hukbo ni Tserat. Hindi na nila itinuloy ang laban para sa kanila. Tapos na ang mahalagang bahagi. Nilapitan siya ni Tigreal at Katotkaka. Pareho silang sugatan. Pareho silang tahimik. Umalis na sila. Sabi ni Tigreal, parang ito lang ang pakay nila. Tumayo si Zilong, mabigat ang katawan. Hindi na nila ako kailangan patayin. Sabi niya, nakuha na nila ang gusto nila. Tumingin siya sa kamay niya, wala na ang dragon. At sa sandali niyon, naramdaman niya ang isang bagay na matagal na niyang hindi naramdaman. Takot. Kinabukasan, inilibing nila si Cho sa tabi ng isang malaking bato kung saan sumisikat ang araw. Walang seremonya, walang talumpati. Tahimik lang, si Katotkaka ang naglagay ng huling bato sa ibabaw ng hukay. Isang mandirigmang namatay para itama ang pagkakamali. Sabi niya, hindi lahat ng bayani perpekto. Umalis sila ng mabigat ang loob. At sa bawat hakbang ni Zilong, ramdam niya ang kahinaan dati. Isang araw siyang maglalakad na hindi napapagod, ngayon hingalin na siya dati. Isang sugat lang ay balewala. Ngayon, masakit, totoo, mabagal kumalin. Tao na lang siya. Sa ikatlong araw ng paglalakbay, dumating ang masamang balita. Isang sugatang mensahero mula sa munyan ang bumagsak sa harap nila. Ang kabisera, hingal nito, bumagsak na! Labi ang mata ni Ikay-alo. Ang hukbo ni Tserat at ang mga halimaw tumasok sa tatyombi. Hindi minalapitiran. Yamatay ang minsalirang sa harap nila. Sa ikatlong araw ng paglalakbay, dumating ang masamang balita. Isang sugatang mensahero mula sa Monia nang bumagsak sa harap nila. Ang kabisera, hingal nito, bumagsak na. Nanlaki ang mata ni Tigreal. Ano? Ang hukbo ni Tserat at ang mga halimaw pumasok sa tatlong gate. Hindi nila napigilan. Namatay ang mensahero sa harap nila. Tahimik. Si Katotkaka ay napamura, na una na siya. Napapikit si Zilong.
Kaya pala umatras sila, naghahanda na pala ang tunay na wakas. Nagpatuloy sila sa paglalakbay, pilit na binibilisan ng hakbang. Kahit sugatan, kahit pagod, ngunit may naghihintay sa kanila sa makitid na lambak. Isang figurang pamilyar, may mabigat na baluti, may martilyo at kalasag. Tigreal ay napahinto. Si ako? Bulong niya. Ang figura sa harap nila ay kamukha ni Tigreal, ngunit ang mga mata nito walang buhay. At sa likod nito, isa pang figura, isang babae na balot ng madilim na usok, may hawak na orbe. Alice, ngumiti siya. Serat sends his regards. Sabi niya, "Nanlaki ang mata ni Gatot Kaka, pinatay mo ba?" Higit pa, sagot ni Alice. Ginawa naming sandata. Sumugod ang madilim na kopya ni Tigreal. Nagbanggaan ang dalawang Tigreal. Martilyo sa martilyo, kalasag sa kalasag, parang naglalaban ang dalawang salamin. Hindi kita papatayin, sigaw ng tunay na Tigreal. Ikaw ako. Ngunit ang kopya ay walang isip, walang awa. Habang naglalaban sila, lumapit si Alice kay Zilong. Wala ka na pala, sabi niya. Tinatanaw ang katawan ni Zilong. Wala na ang dragon. Sumugod si Zilong sa kanya. Mabagal. Mabigat? At sa isang iglap, itinapon siya ni Alice gamit ang mahika. Bumagsak siya sa bato, umubo ng dugo. Zilong! Sigaw ni Gatot Kaka, ngunit hinarang siya ng mga halimaw. Pilitan na namang tumayo si Zilong, kung hindi na ako bayani. Ano na lang ako? At doon niya naalala ang sinabi ni Wanwan noon. Kahit mawala ang lahat, ikaw pa rin si Zilong. Sumigaw si Zilong at muling sumugod. Hindi na perpekto, hindi na mabilis, pero totoo. Tinamaan niya si Alice sa tagiliran na patras ito. Sa gilid, si Tigreal ay nakipagbuno sa sariling anino. Pareho silang duguan, pareho silang nanghihina. Sa huli, niyakap ni Tigreal ang kopya niya at bumulong. Patawad! At sabay silang sumabog sa liwanag ng banal na kapangyarihan. Nang humupa ang alikabok, Nakaluhod si Tigreal! buhay, ngunit ang baluti niya ay basag. Ang hininga niya ay mabigat. Si Alice ay umatras, ngumiti ng mabait. Hindi pa ito ang wakas! Gusto ka pa ni Serat na makita at naglaho siya sa dilim. Tahimik ulit! Lumapit si Gatot Kaka kay Tigreal. Buhay ka pa! Ngumiti ng mahina si Tigreal. Sa ngayon! Tumingin silang dalawa kay Zilong, pagod, duguan, ngunit nakatayo pa rin. Wala na akong dragon, sabi ni Zilong. Pero hindi pa rin ako titigil. Tumingin si Gatot Kaka sa malayo, sa direksyon ng nasusunog na kabisera. Kung ganun, Sabi niya, lalakad tayo hanggang sa huli. at sa malayo, sa ibabaw ng isang itim na tore, nakatanaw si Xerath sa nasusunog na mundo. Halika, Zilong! Bulong niya, ipakita mo sa akin kung ano ang kayang gawin ng isang taong wala ng Diyos. Ang kalangitan sa ibabaw ng kabisera ay kulay dugo. Makapal ang usok, may mga tore na gumuho. May mga sigaw na hindi na marinig kung kanino nang gagaling. Tao, sundalo o halimaw. Pagdating ni Zilong, Tigreal at Gatot Kaka sa gilid ng lungsod, nakita nila ang impyerno sa lupa. Nauna na tayo. Bulong ni Tigreal. Hindi sagot ni Zilong na huli tayo. Sa malayo, gumagalaw ang hukbo ni Xerath na parang itim na alon. Mga nilalang na hindi na tao, mga bayani na nabasag na ang loob, at mga halimaw na parang galing sa bangungot. At sa gitna ng lahat, Isang itim na tore. doon naghihintay si Xerath. Sumugod sila papasok sa lungsod. Si Gatot Kaka ay parang bulalakaw. Bawat bagsak niya ay may nadudurog na halimaw. Si Tigreal ay parang pader. Tinataboy ang mga kaaway, pinoprotektahan ang mga sugatan na natitira pang sibilyan. At si Zilong, wala nang kapangyarihan ng dragon, pero wala ring takot. Bawat saksak niya ay may kapalit na sugat, bawat iwas niya ay may kapalit na tama. Dugo sa kaliwa, dugo sa kanan. Ngunit patuloy pa rin siyang sumusulong. Sa gitna ng lungsod, may isang pamilyar na anyo na humarang sa kanila. Isang babaeng may espada, balot ng malamig na liwanag. Karina. Ngumiti siya, ngunit walang saya. Zilong, sabi niya nasa itaas siya pero hindi ka makakaakyat hanggat hindi mo ako nalalagpasan. Sumugod siya, mabilis. Halos hindi na masundan ng mata. Tinamaan si Zilong sa tagiliran, bumagsak, tumayo ulit. Tinamaan ulit. Hindi ka na katulad ng dati, sabi ni Karina. Wala ka na sa level ko. Tama ka, sagot ni Zilong hingal, pero nandito pa rin ako.
habang naglalaban sila, hinarang ni Tigreal at Gatotkaka ang mga kaaway sa paligid. Ang laban nila ni Karina ay mabagal at masakit para kay Zilong dati. Isang iglap lang, tapos na ngayon, bawat segundo ay parang oras. Isang maling hakbang. Tumama ang espada ni Karina sa dibdib ni Zilong. Nadapa siya. Nakatutok ang talim sa lalamunan niya. Tapos na, sabi ni Karina. Nakatitig si Zilong sa langit na pula at doon niya naaalala ang lahat. Si Wanwan, si Joe, si Eudora. Hindi pa bulong niya at sa huling lakas niya, itinulak niya ang sarili pasulong. Hinayaan na masaksak siya ng mas malalim para lang maabot si Karina. Isang saksak. Tama, nagulat si Karina. Pareho silang bumagsak. Si Karina ay napahawak sa sugat ng nginginig. Bakit? Tanong niya, wala ka ng kapangyarihan, wala ka ng dapat ipaglaban. Meron. Sagot ni Zilong, hindi ko na kayang iligtas ang mundo, pero kaya ko pa ring pigilan ng masamang gusto itong angkinin. Tumawa si Karina. Mahina? Kaya pala ikaw ang pinili ng dragon. At pumikit siya, tahimik, patay. Hingal na hingal si Zilong. Tinulungan siya ni Tigreal na tumayo. Hindi ka na dapat lumaban. Sabi ni Tigreal, hindi na rin ako dapat huminga. Sagot ni Zilong, pero nandito pa rin ako. Umakyat sila sa itim na tore. Sa bawat palagpag may halimaw, may sugat, may dugo. Sa itaas, sa isang malawak na bulwagan na wasak ang kisame, nakatayo si Seret. Parang hinihintay lang sila. Sa wakas, sabi niya, nandito na ang dragon na walang dragon. Natawa siya. Nasaan ang Diyos mo ngayon, Zilong? Hindi sumagot si Zilong. Alam mo ba, patuloy ni Seret na kung hindi dahil sa akin, patay na ang Dragon Order. Pinili ka nila, tinanggihan ako, kaya ginawa ko ang mundo ayon sa gusto ko. Lumapit siya, hindi kita papatayin. Sabi niya, gusto kitang makita na sumuko. Sumugod si Gatotkaka, isang suntok, isang hampas. Wala, parang pader si Seret. Isang kumpas lang, itinapon si Gatotkaka sa pader. Hindi na siya tumayo. Gatotkaka! Sigaw ni Tigreal. Sumugod si Tigreal. Martilyo, kalasag, sigaw. Isang iglap at lumuhod siya. Duguan, basag ang baluti. Seret ay lumingon kay Zilong. Ngayon, sabi niya, ikaw na lang. Sumulong si Zilong, dahan-dahan, hingal, duguan. Walang ningning, walang Diyos, isang tao lang. Nagpanggaan sila, isang suntok ni Seret. Tumilapon si Zilong, isang saksak ni Zilong. Tumama, pero parang bato ang tinamaan. Bumagsak si Zilong sa sahig. Hindi na siya makatayo. Lumapit si Seret at tinapakan ng dibdib niya. Ganito ang itsura ng bayani sa dulo bulong niya. Huminga ng mabigat si Zilong at doon sa pinakailalim ng puso niya may munting init. Hindi dragon, hindi mahika. Alaala, ang ngiti ni Wanwan, ang sakripisyo ni Chu, ang kidlat ni Eudora, ang lakas ni Tigreal, ang bagsak ni Gatotkaka, at isang boses sa loob niya, hindi ng dragon, kundi sarili niya. Hindi ka lumalaban dahil ikaw ay pinili, lumalaban ka dahil pinili mo. Dahan-dahang gumalaw ang kamay niya, hinawakan niya ang sibat at tumingin siya kay Seret. Hindi ako Diyos, sabi ni Zilong. Hindi ako halimaw. At dahan-dahan siyang tumayo. Ako lima. At sumugod siya. Yung nira. Sumugot si Zilong ng walang sigaw, walang ningning, walang himala. Isang taong sugatan lang na tumangging mamatay. Tinamaan siya ni Seret ng suntok sa tagiliran. Nabali ang buto, narinig niya mismo ang tunog. Bumagsak siya sa sahig, gumulong sa dugo at abo, ngunit tumayo siya ulit. Sumaksak siya. Tumama ang sibat sa balikat ni Seret. Unang beses na umatras ang arkitekto. Nanlaki ang mata nito. Imposible, bulong ni Seret. Wala ka na sa dapat. Ngumiti si Zilong, duguan ng ngipin. Wala na akong dapat, sagot niya, kaya wala ka nang pwedeng kunin sa akin. Sumugod muli si Seret. Mas mabilis, mas mabigat. Isang hampas. Lumipad si Zilong at tumama sa haligi. Isang sipa.
Bumagsak siya sa sahig. Isang suntok, dumilim ang paningin niya. Naririnig niya si Tigreal na sumisigaw sa malayo. Si Gatot kakanapilit bumabangon pero hindi na kaya. Tumigil ka na! Mahinang sabi ni Xerath habang papalapit. Tapos na. Ngunit sa sahig, nakahiga si Zilong, nakatitig sa basag na kisame. At sa pagitan ng usok at apoy, parang nakita niya si Wanwan ngumiti. Hindi nagsasalita, nakaturo lang sa kanya. Sa dibdib niya may kakaibang lakas. Hindi mahika, hindi dragon, desisyon. Biglang kumilos si Zilong. Hinila niya ang sarili pasulong kahit halos hindi na gumagana ang katawan. Hinawakan niya ang sibat at sa mismong sandali niyon may narinig si Xerath na tunog, parang may nabibitak. Hindi sa labas, kundi sa loob niya. Anong sabi ni Xerath? Hindi na sumagot si Zilong. Sumugot siya sa huling pagkakataon. Hindi diretso, hindi malakas, matalino. Hinayaan niyang tamaan siya ni Xerath sa balikat, sinasadya. At sa mismong sandali niyon, umikot siya at itinulak ang sibat sa dibdib ni Xerath doon sa bahaging dati nang nasugatan ni Yujong Tama. Isang sigaw na hindi tao ang lumabas sa bibig ni Xerath. Bumagsak sila pareho sa sahig, umalingaw-ngaw ang buong tore. Nanginginig ang mundo, tumayo si Xerath, hawak ang dibdib niya. Dumadaloy ang itim na dugo, hindi pa ito sapat, singhal niya. Kahit patayin mo ang katawan na ito. At doon niya napansin, may kumikislap sa loob ng sugat. Isang kristal ang pinanggagalingan ng lahat ng kapangyarihan niya. Bulong ni Zilong, hinihingalayan pala ang puso mo. Sumugot si Xerath, galit na galit, wala nang pagpipigil. Ngunit si Zilong ay hindi na umatras. Tinanggap niya ang suntok, tinanggap niya ang sipa, tinanggap niya ang sugat. At sa bawat tama, palapit siya ng palapit, hanggang sa nakapulupot ang kamay niya sa leeg ni Xerath at ang sibat niya nakatutok sa kristal. Hindi kita pinapatay para maghiganti, bulong ni Zilong. Pinapatay kita para wala ka nang masirang iba. At isinaksak niya. Isang liwanag ang sumabog sa buong tore. Isang sigaw ang umalingaw-ngaw sa buong lungsod. Nabitawan ni Xerath ang hawak. Bumagsak siya sa tuhod. Hindi dapat ganito, bulong niya. Ako ang arkitekto. At unti-unting naging abo, tahimik. Biglang nawala ang ingay ng digmaan sa labas. Parang may naputol na tali sa ibaba ng tore. Ang mga halimaw ay nagbagsakan. Ang mga nabasag na bayani ay napahinto, nalito at unti-unting bumagsak. Tapos na. Bumagsak si Zilong sa sahig. Hindi na siya makatayo. Gumapang si Tigreal palapit sa kanya. Duguan pilay, panalo tayo. Tanong nito hingal, ngumiti si Zilong mahina. Hindi sagot niya na buhay lang. Lumapit si Gatot Kaka, hirap at naupo sa tabi nila. Tahimik silang tatlo. Sa labas, unti-unting humuhupa ang apoy. Sumisikat ang araw. Pagkalipas ng ilang oras, dumating ang mga natitirang sundalo at mga taong nakatago sa lungsod. Nakita nila si Zilong. Duguan, halos patay, ngunit buhay. Marami ang lumuhod, marami ang umiyak. Pagkaraan ng ilang araw, inilibing nila ang mga namatay. Si Wanwan, si Chou, si Eudora, at ang libo-libong hindi na mabilang. Sa ilalim ng parehong puno kung saan minsang inilibing si Wanwan, nakaupo si Zilong mag-isa. Hindi na siya Dragon Warrior. Hindi na siya lamag. Isang tao na lang, Mori. Lumapit si Tigra. Magiging hari ka ba? Tanang niya. Umiling si Silaw. Hindi, sagot niya. Marami nang namatay para sa mga trono. Tapos ano ka na ngayon? Tanang ni Gatot Kaka. Tumingin si Zilong sa langit. Mumiti ng bahagya. Isang taong maglalakad, sabi niya! At tutulong kung kaya at lalaban kung kailangan. Tumayo siya. Isinabit ang sibat sa balikat. At bago umalis, tumingin siya sa puno. Paalam, Wanwan.
bulong niya. Salamat sa lahat! At naglakad siya palayo. Hindi bilang Diyos, hindi bilang bayani, kundi bilang isang taong tumangding sumuko. At sa Land of Dawn, doon nagsimula ang bagong alamat. Nagustuhan niyo ba ang kwento, mga kaibigan? Nagbigay ako ng maraming effort at oras para sa kwentong yan, mga kaibigan. Kaya kung hindi naman kalabisan, baka pwede nyo naman akong bigyan ng suporta sa pamamagitan ng pag-like at pagsusubscribe sa ating channel! Lahat ng hero sa Mobile Legends ay gagawan ko ng istorya katulad ng ginawa nating Taysilom. Muli para magawa ito ay tila kailangan ko lang mga inspirasyon galing sa inyo. Paki-comment sa baba kung sinong hero ang susunod natin gagawan ng kwento! Muli, ako si Richard Beleng.